Hi mga Bashwaps and welcome back to my YouTube channel! Here, let's go back. So, hi mga Bashwaps! For today's video ay mag-unboxing tayo ng nabili ko sa Shoppee na gamit ngayon sa nangyayari sa mundo. So, hindi na natin papatagalin pa at i-open na natin. Ayan. Let's open it, let's open it, let's open, let's open. So, ayan na siya guys. Pagbungad mo, ganyan. So, sa loob is etong Nano Mist Sprayer or Portable Sanitizer. So, etong Portable Sanitizer, operational guidelines, charging full in 2 hours. Plug the charger cable in the bottom of the product. So, wait lang. So, dito, i-charge dito. Next is add water or any liquid. Twist open the water tank and add mineral water to the box and tighten it. The tongue is gently shaken and used. So, kailangan daw i-shake. Switch. Click switch spray. Close again. Working display blue light, red light when charged. So, ito na mga Beshiwaps. Let's try. Ito nga, lagyan ko muna ng alcohol. So, i-open muna natin. Twist. So, ayan. Okay siya. Twist. Lagyan ko muna ng alcohol. Wait lang, Beshiwaps. So, ayan na. May alcohol na siya. May alcohol na. So, let's try. Ang hina niya lang, guys. No, tignan nyo. Ang hina. Shake man yung sinabi, no? I-try natin i-shake. Ayan. So, medyo lumakas siya nung shinake ko. Pero yung unang buga lang yung malakas. Medyo mahina siya, guys. Shake. Parang ang tanga nito, eh. Wait lang nga. Yung shadow. Ayan. Lumakas. Pero, guys, pabaliktad to, ha? Ano ba talaga? Medyo mahina talaga siya. Ayun, yun yung dapat buga niya, guys. Bakit? Sa una lang siya. Ireklamo ko talaga yung seller. Let's try. I bought a green one. So, let's try this. Nilagyan ko na siya ng alcohol, pero konti lang. So, ganyan! That's the right buga. That's the right blow. Oh my god, my allergic rhinitis is killing me right now. Charot, joke lang. So, ayan guys, yung use nito is to sanitize things. So, binili ko siya para i-sanitize ang wallet, ang keys, at saka ang kung ano-ano, like my bag. Yung cellphone, i-sanitize natin yung cellphone. Ayan. So, ganun lang siya. It's a mist. Diba pag spray talaga ng alcohol, nababasa talaga yung phone. Pero ito mist lang kasi. So, okay lang siya. Hindi siya nababasa. So, ganun. So, yun nga. Yung charging nito is 2 hours. Yung charging nito is 2 hours. And, itong isa, parang wala na tong pag-asa talaga, guys. Eh, tignan mo. Oh, ang hina talaga. Ayan, lumakas na. Pero guys, pabaliktad to, ha? Hindi ko talaga alam kung ano yung nangyayari dito, eh. Yung unang bugalan talaga yung malakas, guys. Try ko nga yung isa, guys. I'll try the other one.
dalawa tong pink na binili ko eh. Sam, what happened? Shake lang natin. Baka kulang lang sa charge guys, no? Look at that! Ang pangit. No, wala na talagang binubuga guys. Wala na talagang Why? I want a refund. I want a refund for my money. It's unfair. I hate this, guys. Isa lang yung gumagana. Seller, watch out. So, guys, hindi ko na in-link yung ano niya below kasi nga yung dalawa yung sira. Yung dalawa sira talaga. So, ito na yung isang binili ko, guys. Humidifier. Bumili ako nito kasi I have an allergic rhinitis and a sinusitis. So, gusto ko siyang lagyan ng essential oil pag tulog ako. So, ayan na guys. Ayan, this one is empty. Let's try it for you to believe it. So, tingnan natin. Ayan, may maliit na usok. Ayun, nilagyan ko siya ng maliit na alcohol. Maliit pa lang yung nilagay ko, kaya maliit lang yung usok. Tingnan nyo, it's fading. Automatic siya na off pag wala ng laman. So, that's one thing I want. At yung kulay niya nag-change. So, I like it kasi pag naka-off yung lights, di ba maganda yung mga kulay-kulay dyan. So, ayun na nga guys. Yung isa. Tapos, so, yung last na nasa box is etong, wait lang ha, kasi mabas talaga siya guys nung kinuha ko. Eto! This one is like, ano pa yung, limutan ko man yung tawag nito eh. This one is like a mask holder. So, ganito siya guys, i-demonstrate ko sa inyo kung paano siya gawin. Yun yan. Diba, yung traditional way of wearing mask is like this. Nilagyan siya sa ears nyo. But then again, eto, yung gagawin natin is, ilalagay siya dito, nasa mask holder. Tapos, ganyan. So, yung mangyayari is, yung ears nyo, parang hindi na siya maganon. Or, daanan na lang siya. So, hindi na siya sasakit. Lalong-lalo na pag matagal yung pagsusuot mo ng mask, di ba? Masakit talaga. I already tried it because I am working 8 hours a day and I'm also wearing mask every time I work. So, hindi bawal kasi walang mask. So, ganyan siya guys. Ganyan yung itsura niya. Ganito yung itsura niya pag sinusuot. Di ba? Maganda. Maganda siya guys kasi nga hindi nasasakit yung ears nyo pag nagmamask kayo. It's very useful. Saka affordable lang naman itong, hindi naman masyadong mahal. So yun na nga guys, yung lahat ng nabili ko sa Shoppee. Thank you so much for watching this video. At kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell for you to be updated for my new upload. At huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Come on! Yun na nga guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button down below and click the notification bell for more updated videos. Asang kuante? Daya perdodong te. Ambat diba? Sorry. I'm vlogging! So yun na nga guys.
guys. Sorry for that. So, balik ako. So, if bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para updated ka sa bagong video ko. So, don't forget to like, comment kung ano yung susunod na suggestion para sa susunod na video. And subscribe! Yun na nga kung bago ka. So, thank you for watching. God bless and see you on my next vlog. Stay safe. Bye-bye! Stay safe, guys!